got for Christmas. Let's start with blush. I recently bought this in Greenbelt Eye. Check natin kung ano ba yung binili ko. I'm looking for something for myself that I could use since cold season. One of my problems is having a dry lips. I've got this mint tulips or mint tulips lip scrub. Ayan, flavor is peppermint. Nakakakilala sa akin yung ako sa peppermint. Refresh lang. Ayan, binuksan ko na. Oh my gosh. Parang siyang candy. Out and then scrub your lips. Then lick any excess away for a perfectly polished scalp. So for the next item, so binalot ko lang siya sa kahon ng Starbucks. This one is also a gift for myself. Hindi ko nang alala kung ano ba yung nasa loob ng box. Oh! Ito yung binili ko sa isa sa mga warehouse. This one is in the brand Triangle. Ayan! Pwede ko siyang gamitin as workout as workout clothes. Ayan. Design. And or pwede rin swimsuit or pwede rin inner. So yan, ganito siya. Yung black mo. Pagkat ulit. So, i-snap mo lang. So, I'm in the size small. Actually, ito naman tigil sa akin ng best friend ko since high school. Parang sabi niya sa akin, late birthday gift, pero I consider this as an early Christmas gift na din. Kaya niya ako ng shirt. Ang cute lang ng print niya kasi embossed. Casual, formal. I'm in the size, again, small. Tsaka makapal yung tela. SM na paper bag. Oh, dami ng laman sa loob. First is, ito, budol sa Lazada. Because I love drinks like coffee, tea, juice. So, bumili ako ng coaster. Ang cute niya. Sunflower na silicone wrapper. Kahit nag-iisa na lang siya. Ginawa ko din. Ito yung binili ko. Masyadong malapit yung ako. Binili ko mga useful but at the same time fashion. Magagamit ko siya pag mag-travel. Ang cute naman ito. Shell na it's a mirror. Ang cute! Ayan. I like it. They also got this cute mini calendar. Here, like January, February, March. Yeah, so on and so forth. Cannot rely always on cell phone. So, nalalong. Oh, diploma yun. Uy! Bumili ako ng satin pajama set. Nag-isip ko eh. So, ito yung top niya. Medyo manipis nga lang, pero I don't mind kasi patulog lang naman. Ito yung shorts. Yan. Manipis lang din siya, pero okay lang. Kasi kailangan natin ng konting heels. Kung hindi ako makapagpapagay. So, cute niya. I'm in size 36. May pagka-texture siya ng Crocs. Pala nga, texture, I mean. Pero malinis yung sabi ko. So, this one also I got from Lazada. So, baka magtaka kayo. Mukha lang siyang binili ng Dior. Ako siya dito nilagay kasi kay Dior inspired dress. Ganda. Ganda ng quality. Gusto ng me.
Isa pa. So, yung itsura niya. Yan. So, unahan niya is parang pa-square neck na may collar. Ganyan siya sa likod. Parang may konting pakita ng silay. Ito lang sa amin to. Ganyan. Pahabol din na Christmas gift. Down to our last 3 gifts. So, unahin ko muna itong Levi's. Unbox daw, wala na ba sa box? Nagkaroon kasi sila ng promo, like there's a bundle promo. So, ito yung kabundle yung binili ko maong pants. Tea, atang, yung logo niya is very subtle lang. Hindi siya makasigaw. Hindi siya masyadong loud na nice! Ganon. Yan, ganyan lang siya. So, alam niyo naman ako, workout is life. Nag-ano lang ako. Okay lang. Balik ko sa student. Anyways. From Levi's. So, this is mid-length shorts, hyper soft, mid-rise, slim through the hip. So, ang number nito ay, number 1. Wala pala sa pants lang. Waterless technology. Parang yung binili din sa akin ni Papa na pants na black, waterless na din. Yung bagong technology na Levi's. Yan. So, kompleto na ako. Meron akong tatlong pants, Levi's, then sa skirt, tapos yung shorts. Ito, para pala mo. Actually, mag-ano lang siya. Bauman Living Mix and Go blender. 600 ml siya. Is, meron na siyang steel blade, yung pinaka-base na yung motor, and yung pinaka-baso. Maganda dito is you can use it as parang portable siya. Kasi pag-ano lang. Ito yung base. So, sabi niya, gift na lang niya sa akin. Alam niyo ba, ang tagal na nitong nakakat. Ayoko pa siyang gamitin kasi gusto i-unbox ko muna sa inyo before ko siyang gamitin. And yung cord naman, yung standard dito sa Philippines. Ito yung baso na, yan. Ito yung ilalim ng blender. Ito yung mix. Ito yung go na. Yan. Cute ng ano doon. Snow starts to fall. Instruction naman. Yung glass. Alam niyo naman ako. Makaligay ako sa shoes over bags. So, I've got myself a Adidas in collaboration with Carly Claus. Oh my gosh. Ang model niya is KK X9000. I bought this few months ago. I'll be using them on Christmas Day. Kasi ito yung first ever ko na white, pure white na Adidas. And at the same time, chunky. Kasi wear it. Hindi siya mabigat, promise. Ginanan ko lang yung ayos ng size para maiba lang. Ayoko yung typical na nire-review. Size 6. Running shoes siya actually. Sige magaan. And that's it. Maraming salamat sa support. Siguro by the time that I'll be uploading this is tapos na ang Christmas. Inuna ko nang i-unbox yung mga gifts ko for myself and sa mga nagbigay sa akin. Dumadami na yung gifts sa baba. Ito yung una ko yatang usap sa inyo. No? Medyo hindi pa masyadong nagsisink in sa akin na nagkikreate ako ng mga videos. Kasi medyo busy din. Abangan nyo yung mga susunod pang uploads ko. Magiging exciting siya. And kaabang-abang. I know naman na maraming mga unexpected na pwedeng mangyari.
keep on watching lang, like and subscribe. Kasi sinasabi nga nila, like and subscribe. Sorry, ang gulo ng aking hair. Yun na, sige na, bye-bye!